Hey guys, it's Angel and welcome back to another vlog. So for today's video, kung makikita niyo, meron tayong box dito sa harap. So i-unbox tayo ngayon. So I've been wanting to have this long time ago na. And yeah, so ito, bumili na ako. And supposed to be, ang gusto ko talaga is yung Dyson vacuum. Pero guys, sobrang mahal kasi. At ito lang ang afford natin. So, I bought it for like less than 2,000 pesos sa Shopee. And dahil may mga discount voucher, nakuha ko lang siya ng mga 1,700 something I think. So, let's unbox. So, let's open. So, upon opening, makikita nyo ang, of course, the warranty card, and then the mga instruction, and yung dalawang kasamang head, and the main mop, yung vacuum sa floor. Ito, at hindi ko alam anong tawag dito. And then yung mismo panghigop. Babot natin. And last, yung arm. So, yan. So, let's remove it sa plastic. Then, let's assemble it, guys. Ganito lang pala siya, guys. So, I was expecting, guys, na meron siyang brush dito at least. Let's attach this. Maybe dito. Yeah, maybe here. Wait. Baka dito pala. Wait, guys. Nakakabobo to. Kunin muna natin yung body. Medyo mabigat din pala yung body niya, guys. Yung body niya, guys. So, tingin ko, strong effect. Baka ang i-attach mo dito is ito. Yung. Ayan. Attach na natin. Then, so I don't know where to put this. Maybe here. Oh. Anong purpose nito dito, guys? Hindi ko, mamaya na to. And then, this one. Yan. Let's try. Press the release button. Ah, okay. So, tatanggalin pala, guys. And lilinisin nyo. Ano yung nalaglag? Teka, saan? Ah, ito. Okay. So, pag tatanggalin nyo pala, ito, press nyo lang ito. Then, matatanggal na siya. Ito ay filter siguro. Okay. Hindi ko alam anong purpose nito. Anong purpose nun? Okay. Ito pala, guys, ay lagayan nung hook. Ay, nung cord pala. So, since mahaba itong cord, dito pala yung nilalagay, guys. So, testing pa naman natin. So, pwede na siguro i-try, guys. Sample lang natin.
So, hey guys, so kung makikita nyo, na-try na natin gamitin. So, so first impression lang about this vacuum is, though okay yung paghigop niya ng alikabok, like, kaya niyang linisin or kaya niyang higupin yung hindi kayang kunin ng walis tambo. Like, tingnan niyo to guys. Ang dami agad dumi. So, hindi siya ganun nalilinis pala ng walis tambo. So, iba pa rin yung hinihigop. Kasi, for me, ang walis tambo, okay pa rin. Pero kasi, di ba, pag walis mo, pwedeng lumilipad lang. So, ito, what I like about this is hinihigop niya lahat ng dumi. So, ultimo kakaunting alikabok nakukuha niya. Medyo hindi ko lang gusto is parang dun sa short time ko siyang tinry, ang bilis uminit ng kanyang makina, yung machine. Pero so far, okay naman. By the way guys, kaya pala ako nahihirapan kanina. Baliktad pala yung lagay ko ng ganito. So if ano kayo, kailangan pala ito, medyo yung nakaganon siya. Hindi dapat nakaganon. So, baliktad yung lagay ko. Ganito dapat siya, guys. Yan. Yan. So, yun lang naman ang aking first impression. First, about this product. And, medyo mabigat siya. Also, ang kagandahan din pala dito is ang haba ng kanyang cord. So, ayan. Medyo mahaba. So, kahit doon nakasaksak and paikot-ikot, okay siya. So, there you go guys. I hope you learned something from this video. If you guys are interested to buy this vacuum, by the way guys, this is not sponsored. Gusto ko lang siya i-review or i-unbox or first impression para makatulong din sa inyong mga naghahanap ng vacuum if worth it ba siya. For me, para sa presyo niya, less than 2,000, pwede na. So, thank you guys for watching and hope to see you on my next one. Toodles!